Dahan-dahan lang paglalakad, baka bato. Jay. Oh. Nakuha na kayo ng camera. Oo. Na-video rin oh. Kanina pa. Taas oh. Dandahan. Dini ka dumaan sa babataas. Dini. Saan ka? Ano dini? Kung bakit yan dumaan yan? Ako ang guide. Dini. Wah. Sabi ng dini. Napangudmig dito. May bingot. Bingo. Dini, dahan. Doon pa kayo. Saan? Saan ang daan? Dini. Hindi mababa? Hindi. Papayo ako. Sinabi ko na tumayo na kayo dun. Doon sa inihiyan nyo. Ha? Dini. Sundan nyo lang mga footstep. Ang dami ko. Kababa pang yan. Hindi nyo kasi kahit tumalon. Hindi ibong tatalo na ganyan, oh. Hindi, natalon ako, ah. Hindi. Yun, oh, ganun. Para hindi nyo kailangang paus-us. Pero timing ang pagtalon, sa pantay ang papatakan. Sabi nung mountaineers kanina yung matanda, kaya daw kulay kalawang yan, gawa ng active volcano daw. Oo, kaya daw kalawang ang kulay niyan. Ibig sabihin, may kasama talaga daw kalawang ilalim niya.
Pag may bagyo. Nakataga tayo. Ano yung binaba natin? Yun, diretso pa. Lalo na natin adventure. Minsan dagat, minsan bundok. Paano tayo? Diretso pa. Doon sa may... Doon sa may yung paglikong yan, baka kita tayo dyan. Ilang oras na? Ano tayo mag-sugat? 2:30. Nandun na tayo sa baba ng mga 3:10. Ganyan. Ilang saglit lang ang pagpalik. Ha?